Sumasagad ako kahit ngayon'y walang wala. Pagod puyat sa buhay, di ko yan iniinda. Mga hadlang sa buhay ngayon ay wawalisin. Isusulat ang pangarap sa kwaderno na itim. Sumasagad ako kahit ngayon'y walang wala. Pagod puyat sa buhay, di ko yan iniinda. Mga hadlang sa buhay ngayon ay wawalisin. Isusulat ang pangarap sa kwaderno na itim.